alam. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa amin after. Is it final? Final na talaga? Hindi naman, except that mahirap. Akala ko madali lang kasi sa Davao naman kasi medyo madali kausap yung mga politicians, pero kapag ganyan na pala kalaki tapos iba-iba yung karakas ng mga tao, mahirap pala talaga siya. Yes, ma'am, you have to balance conflicting, mga conflicts po between local allies and national allies. Na hindi sila magkakasundo. So, paano nyo pang inaano yun? Minamanage po yung gano'n? Inayaan lang namin yung local partners, hindi namin pinipilit yung mga candidates. Sinasabihan lang namin sila, if you can help majority of the candidates, yun lagi yung line namin. Hindi namin talaga pinupush na tanggapin lahat kasi naiintindihan namin na meron talagang mga